Let's make adlai rice porridge. Let's go. First, saute the onion, garlic, and ginger. Add chicken and cook it for a few minutes. Add salt and pepper. After that, set it aside for a while. Next, get a pan and transfer the sautéed chicken. Add the adlai rice and 1 liter of water. Let it cook for 30 minutes under medium heat and stir occasionally. Now, add safflower, fish sauce, and black pepper. Put the lid of the pan and allow it to cook again for at least 5 minutes. After that, you may turn off the cooktop. Alright, now, it is plating time. I hope you like this healthy version of this rice porridge. Overall, I can truly say now that Lugaw is essential. Lugaw essentials with instant noodles. Hurrar! So, nandito yung mga ingredients kung ano lang yung nakita ko sa bahay. Especially sa ayuda. Ginamit ko pala yung chicken oil ng mang inasal. Ayan. And then nagisa ng bawang saka ng sibuyas. Luya. And then sinunod yung chicken. Ginisa ng saglit. Nilagyan ng 3 cups of water. Pinakulo lang natin yung water and then nilagay yung kanin. So ayan, i-check nyo siya na maigi. Baka may mga buo-buo pa. And then, medyo malambot na siya. Medium luhit lang yung apoy para medyo mag-tick yung outcome. Durug-durugin mo lang yung noodles. Huwag lang yung puso. Yan, binuhos ko na yung noodles, no? Saka, halo-haloin mo siya na maigi. And next mo na rin yung pampalasa ng noodles. Kung hindi ka pa nakontento, pwede mong lagyan ng ibang pampalasa, diba? So ayan, no? Nag-plating-plating na, no? Kung ano lang yung meron talaga sa bahay, lang yung nilalagay ko. So tinikman ko na siya. Masarap pala kahit hindi ako masyado kumakain ng lugaw. Yun lang. Bye. Thank you for watching. Hello sir, good evening po. 6 p.m. na po. Ito na po yung dinner ninyo. 6 p.m. to 5 a.m. Okay? Yes po ma'am, 6 p.m. to 5 a.m. po. Bland diet lang po ang pasyente, so lugaw-lugaw lang po muna ang pwede. Essential goods and services. Essential po ba si Lugaw? Ay oo naman po, napaka-essential po ng lugaw ma'am. Para po namukas ang resistensya ng pasyente. Lalo na po ito, kaka-opera lang po ng pasyente. Bawal po ang mga matitigas na pagkain. Hindi. Po? Kasi mabubuhay ang tao na walang lugaw. Ang essential, tubig, gatas, groceries. Pagkain po ang lugaw. Hindi nga. Ha? Eh di sana lahat ng pagkain bukas. Hindi essential si Lugaw. Sana bukas din si bakery. Bake.
Why is lugaw essential? Ako may 5 reasons ako. Nakaka-comfort, nakaka-cure ng over, hindi cold, mapapasaya ka, at always available pag need mo. Hindi kagaya ni ex mo. Eh ikaw, bakit essential ang lugaw? I-comment mo na. Hugot pay. Nangangasim na to sa rep ng kapitbahay, kaya ang ginawa ko, inubaran ko lang siya, tapos dinurog-durog ko lang siya na parang ganyan. Tapos yung malungkot na bacon, pinalabas ko na, and then hiniwa ko siya ng ganyan. Tapos tinawag ko na yung punong kaserola, nagpadulas lang ako, tapos dumating na si Kapitan Bawang, sumunod na rin si Konsehala Sibuyas, and then maya maya nagsisunuran na rin yung mga tanod na luya. Nagmeeting lang sila dyan hanggang sa dumating yung pabigas nila, tsaka yung mga criminal water, tsaka meron pa lechon baka. Ayan, pagkatapos ng meeting nila, dumating na si Boy Patis, tapos naglinis lang sila ni kasamang kasubba. Tapos ayan, then prituhin na natin yung malungkot na bacon para sumaya. Tapos si Kapitan Bawang, igisa na natin sa mantika niya. Tapos ayan, lagay-lagay lang natin yan dyan. Tapos yung masayang bacon, lagay mo na. Tapos si Kapitan Bawang, and then yung konting design. Tapos yung mga itlog niya. Ayan, tapos lagay natin ng konting pampaasim. Tapos ayan na. Mukha na namang masarap, diba? Pero feeling ko hindi kasi hindi daw to kailangan diba? Anak ng lugaw naman Gusto mo ng lugaw pero hindi makapasok yung rider sa inyo? Tara, gawa tayo ng low carb lugaw. Para sa low carb lugaw na to, ang main ingredient natin ay cauliflower. Tatanggalin lang natin ito sa main stem niya at ilalagay sa food processor hanggang sa maging pinong-pino. Kung wala pong food processor ay pwedeng kutsilyo na lang ang gamitin. Next step ay magisa ng onion, garlic, and ginger. Sunod ay ilagay ang manok at igisa to ng maigi. Timplahan ng salt and pepper tsaka isama yung cauliflower. After 2 minutes ay maglagay ng 1 litrong tubig. Ngayon ay titimplahan natin siya ng cocoa aminos, konting patis at ilalagay na rin natin ang chicken cube. Next is yung santan gum na dissolved in water para maging mas malapot ang sabaw. After nito ay pakuluin lang with occasional stirring. So after 10 to 15 minutes ay pwede na tong iserve. Pwede mo nang idagdag ang favorite toppings mo. For today, naglagay tayo ng green onions, crunchy garlic, chicharon, tsaka boiled eggs. At ito ang ating low-carb cauliflower lugaw. Ayos ba mga ka-fighting? Tara, tikman na natin. Lugaw with tokwat baboy. So, learning sesh muna while cooking lugaw. Lugaw is a certified Pinoy staple food na kinakain natin whether for breakfast, lunch, merienda, dinner, or midnight snack. Food historians say na derived siya from Chinese congee, but the difference is with the ingredients. So, sa lugaw natin, mas maraming garlic and ginger, and usually plain lang siyang sinusunod. But through time, since creative ang mga Pinoy, nagiging complete meal na siya with the additions of protein like chicken, goto, tokwa, baboy, at iba pa. Madali lang actually lutuin ang lugaw kasi the size doubles the more na naglalagay ka ng tubig. Kaya nga sabi nila na tubong lugaw kasi sa kaunting malagkit rice lang at maraming tubig, marami ng bowls ang masaserve mo. So, kung ang tanong ay, is lugaw essential? Siyempre, it is affordable, healthy, and yummy comfort food na swak sa panlasa nating mga Pinoy kahit anong oras ka mang mag-crave nito. So tara, kain na!
Good morning guys! Napa-order kami ng lugaw bigla kasi si Nate nag-crave dahil nga dun sa nag-viral na Grab delivery na hashtag lugaw is essential. So ayan, umorder kami ng 2 lugaw, yung isa with laman, yung isa with laman and egg. Umorder din kami ng isang puto at saka ng isang tokwat baboy. So ayan, mainit-init pa siya guys, sobrang sarap. Naalala ko nung grade 3 kami, ako pala, lumalabas kami ng school para kumain sa Natis Gotohan. Dito sa Antipolo yon. Solve na solve ka na, tas samahan mo pa ng puto. Talagang sakto para sa baon mo noon. Kaya yan, lagyan natin ng kalamansi para mas masarap. Thank you for watching! Bye!